Mga kabagsik, mayong udto sa inyong tanan. Mga una punta. Ang atong sudan karon tinula na burot. Naraw. Tinula na burot. Nilagyan ng pitsay at tanlad. Naraw. Ang hikog, tambo kayo. Sarap. Pa. Adobo na tahong. Tinanggalan ko na ng bahay. Shell ba? Wala nang shell. Puro laman na lang. Oh. Inadobo ko sa toyo. Sarap. Lami kayo bay. Siyempre, hindi mawawala yung paborito ni Bagsik. Inilaw na tamban. Parang lami kayo. Oh, sarap. Hindi kaya bay. Ilaw tayo. Araw. Sarap. Sabaw pa lang, sarap na. Oh. Una po tayo kinilaw na gusto. Araw. Gusto. Sarap po. Oh. Gusto. Siyempre yung paborito ng Bagsik. Lakatan. Dami kayo bay. Sarap po ang lalaki. Naunta. Bagsik sa danikob. Sugod na. Sarap. Dami kayo nito. At may sabaw. Yung isang isda, pinutol ko sa dalawa. Ito yung parteng buntot. Uunahin ko siya pag gigil na ako nito. Ang gigigil ako sa buntot. Sarap po. Lami kayo bay. Kain tayo. Sarap. Sarap ng borot sa bawan. Ibang klase talaga to. Sarap. Lami kayo bay. Naunta. Adobong tahong. Sarap. Wala ka nang itatapon. Subo ka na ng subo. Ang sarap talaga. Lami kayo ba? Kinilaw na tamban. Tinanggalan ko siyang tinik para pag ikaw magkilaw, hindi ka na mahihirapan. Subo ko na lang ng subo. Ang sarap nito. Kilaw tayo bay. Pero unang subo. Sa'yo na. Sarap. Kusok. Sobrahan ng pakulo.
Lami kayo. Sarap. Tahong ni Carla. Sarap. Sarap. Lasang tanlag. Bagsik sa dunay ko. Ayaw kalimte. Subscribe lang po. Sarap nito, oh. Tahong. Adobong tahong. Sarap. Tinilang na tamban. Sarap din. Ako asang paim na nung asawa ba. Sarap. Lamig kayo bay. Naunta. Shout out sa anak ko dyan sa mataba sa Cavite. Doy! Pag kumain ka, huwag kang kakain ng matataba na baboy. Iwasan mo yan. Sobrang taba mo naman. Kain tayo. Ito may tahong sa bawah. Inilaw. Sarap.
Dua isa rin mo doon. Masarap. Sarap. Ulo. Nagigigil rin ako dito sa ulo kanina eh. Buntot pinanggigil ako. Ngayon, ulo na naman. Sarap sipin ang mata nito. Sarap. Sarap. Ang lalaki na saging, oh. Bigyan pa rin sa akwan. Yakli ba? Tanong ni Papa Iping. Susong nanay ba? Tagko kayong saging nga, oh. Lami tayo. Oh. Uubusin ko ito lahat, oh. Pag tinulungan nyo kong kainin, maubos ito. Isa pa lang. Boundary ka na eh. Ang piraso pa lang. Kasama ng hapunan tsaka tanghalian. Magkabay. Yup. Haba nito, 8 pulgada to. Laki, oh. Ubos, oh. Haba nito, oh. Sobrang laki. Isang piraso pa lang. Solve ka na. Sarap. Bagsik sa Nunikop. Hanggang dito na lang pagmumukbang ni Bagsik. Daghan salamat sa nag-subscribe kay Bagsik. Tsaka yung hindi pa nakapag-subscribe kay Bagsik, subscribe na po. Click nyo lang sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Thank you. Dagan salamat. Ayaw kalimti. Bagsik sa Nunikop. Nag-iisang cute lang, oh. Walain.